Naglanggong gamin dating asawan. Sus. Okay, anak ka. Ni, nakayanti ka pa. Papanaman. Sino man tinagawis kanya maun? Hindi man nagsatan. Tapos natatawagan ka manan. Di ka pa'y sumungsungbat. Sumungbat ka man. Ibagang last day to yun nga mainom. Last. Ada pa gayan talong nga case nga sumaruno. Tapos no ka, ibagam nga paumaya kon. Paumayin ga nabigat, di pa nakaw-awig. Sa may bagang handa ka ni so, ay nga isukat. Ay nga isukat, samantalang kasangsango yung TXyo. Sa may bagang ha, hanak nga agong ungat, kasano ko mga hanak nga agong ungat. Kinanayon mga pang kamakiin-inom. Nagka naman daytan. At ay baga-bagayo nga, ibusin mi lang daytoy, basit yaman. Ibusin. Sa nga pulo pa nga bote ti sumaruno. Ang bibiyang kuno da parang ti kadwam. Nga kwa, ang ngarson day ta nga panmakin-inom. Paawid akon. Kung kunay, paawid akon. Duwal daw, di pa nakaw-awid, di pa nakasuksukat. Tapos ibagam, tawagan kay bagam, sagpaminsan lang din. Ang bibiyang kuno sagpaminsan Bibiyang ko kumano sagpaminsan. Inom ita. Sayo, maminsan pa Da ka makin-inom. Bagam, 5 minutes, ada aklitan. Gusto, 5 days. Ang kapay. Bagam sa mo'y baga no, dadji ka inuman na yun. Nga kwan. Nakisuksukat ti sa balay. Gaya, madagan ti kadwam idjaya yun nga kwan. Sa may baga nga walang awan ti babae dito. Awan ti babae di papanak. Nagadugayan nga babae nga kain inuman nyo. Nya. Pangkamakin inom itang. Sino man tinagawis ita na nga inom-inuman. Uno, apang kag babae. Ay, naapo ba ka? Bunga man day tataboy-boya mo nga teleseryay. Sila pang karunutan. Mapanak lang agdigaws. Bumanuya ka gamin ti data kuri-kuriya. Ikasa, nung gamin ato nga nagbabaero. Ay, naapo ka. Namalagdi ko sa'y. Manakpak ka. Ay, po, nagbabaero. Baso mo, si kanto mo gamin. Nagbabaero kanto mo gamin nga. Yung lakay. Awang babae. Awan!